Sir. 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 Change mag, change mag. What? Yeah. Sir, forward, forward. Sir, release magazine. Holster. Boom. Maliit pa din ang silhouette ng katawan mo. Tingin. Tingin. Holster. Diyan po ka, left Kasi muna. tingin mo eh. Ano? Pag sinabi tingnan nyo talaga doon. Panilingan. Right? May use. So, electronic naman yan. Oo, wala pa. Boom! Ito talagang bebe ko. Hi. Hi guys, take over nga po pala to guys. Dadalhin ko kayo doon. Tara! Ang ganda. Hindi, actually lahat ng mga we're happy. Hindi ganyan, no? Okay. Actually, maganda. Galing ni Jack, guys. Go! Change mag, hulog si magazine. Woo! Fresh naman yung tsura. Hello. Max vlogging? Hindi, grabe. Hindi naman. Ito na ba yung sukat natin? The Father, Son, the Holy Spirit, Amen. Lord God, una-una po sa lahat, maraming salamat po sa pagmulat ng aming mata, Lord God. Isang malaking at masarap na biyaya ito, Panginoon po. Ang una natin i-discuss is yung syempre, kasi yung safety valve, nakalatag dun yung iba't ibang klase ng baril. Isipin natin na lahat ng baril na yan ay may bala. At Yes. So, inner belt po. check mo lang po sleeves. So, training po ito and lock test po namin. Ganap na ganap. Alam may bitaw. Ako din eh. Pag ito dito. Kaya ako, nag-ano ako, parang chill lang ako. Parang wala talaga ako bitaw. Sexy nerd. Ng Pasig. Ng Pasig. Kaya kailangan ko rin umitim eh. Pa pwede nga? Kailangan sa isang show. Kasi Kasi wala eh, kailangan kong pambayad ng bills. Kuryente, tubig. Keep your finger off the trigger until you are ready to shoot. Stand by. Contact front. Okay, release magazine. Danda lang sir, hindi na tayo nagmamadali dyan. Malabit, holster. Wow! Sir, congratulations! Oh, halos nagdikit. Oh, sige. Hold your breath. Slap. Oh! Good job! Release magazine. Holster. Release magazine, release magazine. Asa? Sige, kasi. Ata. Okay, ma'am. Putok mo, kalabitin mo. Talabit. Wow! Holster. Kailangan ganon, Kylie? Holster. Kailangan kaganyan? Okay, sir. Are you ready, sir? Ready. Stand by. Contact front. Yes, sir. Change map.
Okay, sir. Release magazine. Okay. Okay. Shooter, are you ready? Stand by. Contact front. Reload, reload, reload. Kasa, yan. Okay, release magazine. Reload, reload. Jump! Go! Okay, ma'am. Release magazine. Release magazine. Go. Shooter, are you ready? Stand by. Contact front. Reload, reload. Okay, taktak mo. Yan, nice one. Taktak mo. Go! Yan, nice one. Sige, Yan, hapak. Sige, ma'am. Nice. Sige, ma'am. Release Release magazine. magazine. Release magazine. Speed reload, reload. Tulak pa na yung slide. Tulak mo. Tulak. Okay. Dito. Yan, Yan, sige. good. Putok. Okay, release magazine. Magazine. Good. Hey, good morning everyone. Nandito tayo ngayon sa The Highland Shooting Range. At ito ang day 1 ng aming military training, tactical and practical shooting. So, bakit nga namin ba inaaral to? Kasi syempre kailangan maging accurate lahat ng galaw namin sa firewall at maging tama yung paghawak sa baril, yung stance, yung form, and etc. Today, mag-self-defense training din kami. So, it's gonna be a long day. As you can see, wala lang naman yung mga papuputokin natin. Puro mahaba. Yung mga rifle natin, so nakita nyo may mga board. Yan, target shooting namin kanina. Susunod namin ngayon ng mga drill sets. Maglalagay na ng mga drums, mga walls. Kasi nga firewall. Joke lang. Walls para magkaroon kami ng obstacle dito sa ating shooting range. So see you later. Fire when ready. Yun, no? Sumobra, sir. Sumobra ang payit mo, sir. Dito lang, sir. Isang gano'n lang, sir. Tinatago pa lang galing si Jack Roberto. Dito, para dyan. Ang galing ng daliri ba? One more. Galing. Advanced maneuver ka na kaagad, pre. Ayun na. Isa lang, sir, ha? Sige, sir. Safety mo na. Yan, okay na yan, sir. Okay, sir. Okay. Wow! One more. Okay. Sige, ma'am. Unsafe, ma'am. Unsafe, ma'am. Unsafe. Yan. Sige, ma'am. Trigger finger out pa rin. Sige, ma'am. Pag nakita mo na, ma'am, nasipat mo sa kamoy, pasok yung daliri mo, ma'am. Sige, ma'am. Move, ma'am. Move. Finger out. Contact. Sige, ma'am. Clear. Clear, ma'am. Tago. Clear. Tago, ma'am. Tago. Balik sa cover. Hindi. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Sige. Okay, ma'am. Trigger finger out, ma'am. Move. Clear. Contact. Sige, ma'am. Tapos, trigger finger out, ma'am. Clear muna. Clear yung Diretso, ma'am, sa kanto. Tingnan mo, silipin mo yung kanto. Clear, ma'am. Clear. Tago. Gilid, ma'am. Sige, ma'am. Release. Palit magazine, ma'am. Ipit, ma'am, dito, ma'am. Yeah. Magazine. Yan, sige, sir. Kasa, sir. Kasa. Okay, sir. Dito muna, sir. Taras muna, sir. Move, sir. Move. Clear, sir. Tago, sir. Clear, sir. Clear. Tago. Ano lang, forward na tayo. Dito, sir. Yan na. My dance. Okay na. So as you can see, ito yung obstacle na gagawin natin mamaya. It's either, saan ba yung, wala eh. Mamaya, baka kasi dito tayo patayuin ni sir. Tapos, pag ready na, bam, takbo, bam, tapos di ko alam paano yan. Basta ganon. Mamaya ituturo ni sir lahat na magiging takbuhan natin dito. Tsaka kung paano yung galawan. At syempre, bago kayo mag-training, pinakamahalaga na meron kayo laging officer na kasama or yung nagtitrain na talagang professional when it comes to this kind of sport. Kasi kaya ako tinawag na sport kasi ito ginagawa rin itong sport. Pero
usually mas practice to sa totoong buhay talaga kasi hindi mo masabi pag may intruder or nakaenkwentro ka na hindi mo kilala or bigla ka na pagtripan, alam mo yun yung mga caution na gano'n. Maganda na may background ka kaysa yung wala kang knowledge how to use gun or kung paano mo depensa ang sarili mo. So mahalaga may officer palagi, guys. So exciting, ito yung pinakagusto kong gawin talaga ever since. Kung may time kayo palagi, guys, for your own safety, ito, number 1 to na kailangan nyo practicein sa buhay nyo para sa sarili nyong kaligtasan. So, ayun, it's good to have this kind of training na napapractice, hindi lang yung parang galaw mo sa shooting, pero ma-apply mo rin sa totoong buhay, sa tunay na buhay. So, ayun, mamaya, kita-kita tayo. Standby! Change bag! Yan! Go! Yeah, release magazine. Holster. Standby. Takbo, sir. Yan, go. Change bag, hulog si magazine. Okay, sir. Release magazine. Clear weapon. Kalabit. Holster. Good job! Good. Ayos, sir. Ayos. Kaya ito yung kailangan pakinggan di ba? Shooter, are you ready? No! Sabihin mo. Shooter, are you ready? No! Yes, sir. Yes, sir. Standby. Okay. Kuha. Are you ready? Yes, sir. Standby. Sige, forward lang yung barrel. Forward. Change bag, ma'am. Harap, ma'am. Kasa. Butas, ma'am. Sige, ma'am. Release magazine. Sige, ma'am. Kasa, may bala pa yun, ma'am. Kasa. Yan, kalabit. Good job. Holster. Bunot si barrel, salpak si magazine, balik sa holster. Tapos magtatanong ako, shooter, are you ready? I-check nyo, ma'am, salamin. Pag okay na, ma'am, sabihin nyo ready. Broken heart. Broken heart. Wala tayong magawa dyan, ma'am. Ganun talaga. Ganun talaga ang buhay. Life must go on. Go! Ano mauna to? Yan, sige, ma'am. Tapos dalawa doon. Sige, ma'am. Holster. Pagod siya. Pagod talaga yan, ma'am. Shooter, are you ready, ma'am? Standby. Go! Ano, ma'am? Huwag mo na may bawa yung baril, ma'am. Huwag mo na may bababa. Takbo, ma'am, paharap. Yung baril, ma'am. Huwag mo itataas. Reload. Okay lang yan, ma'am. Forward. Butas, ma'am. Butas. Yung, ma'am. Release magazine. Kasa. Barel. Hop. Okay. Nice one! Ayun, second round. Nakapuntok siya isa. Pok. Ayos, ang galing. Tagalagay ka lang ng front side. Oo, bala sa'yo. So, focus yan. Sipag maglagay ng bala. Parang gano'n nga din yung pagod yung init, boy. Girl, kasi huwag ka dyan. Dito. Hinihingal ako. Inom lang kumain. Inom lang. So, Firing po! Next. High grip ah. High grip. Wait, tapos ka na? Yun! Hanep! Yun! Yun! Panapan. Grabe. okay, show clear. Show clear. Pero ubusan na yung plato mo. Diba? Galing! Panis! Ayoko na! Panis! Doon muna ako sa kabila, guys. Si Jack tatlo. Diba? So isubok natin, di ba, Pas? Isubok natin, mas AJ, madami akong Mas, silin sa siya, di ba? Tingnan nyo. One and go. One. Yes. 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 Yes, di ba? Pero pagka sa... Cinematic, mas wider siya. Pwede, mas wider. May signal. Lagi may buwelo. May signal.
Pero iabot ko na lang sa'yo, sir. Abot ko yung kamay. Okay, sir. Safe muna, sir. Safe. Yan! Are you ready? Ready. Stand by. Go. Okay, sir. Gilip, sa gilid. Okay, sir. Clear. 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 Gilid. Hawak, Maiksi yata, maiksi yung ano. Yan. Sige, sir. Handguard, maiksi. Sige, sir. Sabit sa hallway. Sabit sa hallway. Porto sa kanan. Kanan. Sir. Okay, sir. At sir. Yan. Okay na sa magkakasa, sir. Okay na yan. Okay na yan. Tutok sa harap, sir. Tutok sa harap. Yan. Sabit sa kaliwa, sir. Sabit sa kaliwa. Sige, sir. Silip sa kaliwa. Silip sa may kanan. Move, move, move. Sige, sir. Clear. Kanan, kanan, kanan. Tutok sa kanan. Clear. Move. Forward, forward. Clear sa kaliwa. Move, clear sa kanan, clear sa kanan. Clear. Kabuta. Okay, sir. Kasa. Okay, sir. Ayos, ayos. Woo! Pero sana yung nabaan mo eh. Habaan mo yung handguard. Ito, na tinabaan mo. Pero okay lang, parang MP5. Yun! So we're done for today. Grabing adrenaline yun. Endurance, lahat na ng ginawa namin today. Kaya nakapagod din siya in a way na parang kailangan mag-focus dun sa target and yung drill sa gagawin mo. Focus and speed and accuracy. So again, ayun, abangan nyo Firewall, kasama ko lahat ng nakita nyo today na artista. Kylie Padilla, Kailin Alcantara, Miguel Tan Felix, Buboy Villar. So yan, malapit na. So see you soon guys. God bless.